Hello mga ka-lovers! Welcome back to my YouTube channel! So yun na nga mga ka-lovers, kakagaling ko lang sa work. Hindi pa ako nakakapagpalit. May dumating sa aking package. So, may package siya. May package siya. Joke. Thank you so much pala muna. Before ko muna i-unbox yung aking package, gusto ko muna mag-thank you sa lahat ng bumati sa aking kaarawan noong April 19. Thank you so much po sa inyong lahat. Napakarami nyo. Sobrang thank you po. Sobrang na-appreciate ko lahat yung mga greetings nyo from my friends from Philippines, my family in the Philippines, my Canadian family here. Thank you so much. Sobrang nakakataba ng puso na makarinig ng birthday greetings coming from my friends and family here in Canada at in Philippines. Thank you so much po at I'm so happy and I'm so grateful kasi medyo malayo-layo na yung narating ko at I'm so proud to myself. Siyempre, kailangan natin i-build up yung ating sarili na before, you know, there's a lot of people, marami talagang tao nag-judge sa akin na, oh, porque bakla ka, wala kang mararating, ganito, ganyan. Tapos, naku, puro promise naman yan, hindi naman, puro salita, wala namang gawa. Sa lahat ng mga basher ko, at sa lahat ng mga frenemy, kung tawagin natin, thank you so much po sa mga words na mga sinabi nyo against sa akin. Ginamit ko yung mga words na yon hindi para magalit sa inyo, whatever. Ginamit ko siya, I use it as my motivation para maabot ko yung mga pangarap ko sa buhay. At na tayo maging emotional, basta maging positive lang tayo sa buhay. At kung mayroong umaangat na isang tao, gawin natin siyang motivation, maging inspirasyon natin yung mga taong umaasenso. Thank you so much po sa lahat ng bumati sa aking birthday. I'm so happy. Lalo na sa husband ko. Thank you so much sa lahat ng advice, sa lahat ng motivation, lahat ng inspirasyon na binigay mo sa akin. Thank you so much po sa lahat ng family ko. Thank you so much po sa lahat ng greetings niyo sa aking birthday. So let's go, unbox na natin to. I'm so excited. Bali itong mga, thank you rin sa mga in-laws ko sa gift cards na to. So ginamit ko yung gift card na ito. Kaya napaka-special nitong box na to sa akin. Napaka-special niya. Kaya mahalal. Good investment niya sa atin. Thank you. Thank you so much sa lahat. So let's go i-unbox na natin. So first thing, eto muna yung bubuksan natin yung isa. So ito yung packaging, of course. Ang saya-saya ko talaga. Sobrang blessed ko kayo kasi alam mo yun, may work na ako, nakakatulong ako sa parents ko, tapos sa husband ko din, may iso-surprise ko na rin siya. Ganon, hindi pwedeng grab lang ng grab, hindi pwedeng yung mga bagay kunin mo lang ng kunin. Siyempre kailangan mo rin magbigay. I got my SD card. So may mga ideas na kayo kung ano yun. Oh my God, I'm so happy! 256 gigabytes of storage na SD card. So, I'm so excited. Excited talaga ako. So, eto yung box. Unbox na natin. Oh my God! Oh my God! Ganito talaga ako mag-unbox. Huwag nyo nang i-judge yung aking unboxing. Yan. Ayan. Oh my God! Ito ko na siya! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! My Canon! Oh my God! Oh my God! Thank you so much talaga sa lahat ng taong tumutulong sa akin, sa mga sumusuporta at nagtitiwala sa akin. Hindi ko ma-achieve tong, hindi ko ma-achieve tong lahat ng bagay na to kung hindi dahil sa husband ko na si Jeff at sa family ko na super supportive, lalo na sa ate ko na si Jessie M. Thank you so much sa lahat, sa mga advice ng mga kapatid ko, sa mga advice ng friends ko here in Canada at sa Philippines. Thank you so much po. I'm so happy!
expensive niya. Maluluha ako sa price. Pero thank you so much din sa side ng family ni Jeff sa lahat ng gift cards. And also, yung half price nito ay unang salary ko sa aking trabaho. Bigay ko dito. It's a good investment. Kaalagaan ko tong Canon na to. It's Canon Canon EOS 50. It's mirrorless camera. Sabi? It's mirrorless camera. So, gustong-gusto ko siya kasi ganda ng reviews niya from vloggers sa Philippines at internationally. Ang ganda ng pagka-review. Ano bayaran ko dito lahat-lahat. Kasama ito is $956. So, i-times natin yun sa pera ng Pilipinas. So, try natin. May pa-calculator tayo dito. So it's 956 times 37. Oh my God. It's 35,000 pesos plus. May plus pa siya kasi may mga 35,372 pesos. Pero at least this one is pang matagal na talaga tong camera na to. So I'm so happy and I'm so grateful. Basahin natin yung mga specs nitong camera. So bali, this camera has included itong lens niya. It's 15mm yung kasama niya. So gusto ko siya kasi it's 4K recorded, 24.1 megapixel, and then yun yung kanyang lens. Yung kanyang loading. Nashock talaga ako. I'm so happy. Talaga, i-unbox na kailangan natin. So guys, oh my God. Oh my God! Yan. So, syempre yung manual na hindi naman natin binabasa. Grabe, ang kapal niya, ha? So, basahin natin yan later. Of course, meron siyang kasamang Canon strap. This is the camera, honey! This is yung camera. Mga ka-lovers, naiyak talaga ako. And then yung kanyang cord for the charger. Ito yung charger niya. Ang ganda. Kasama siyang charger. Tapos may kasama din siyang battery. Yes, may battery siyang kasama. Sana may charge, no? Yan. Tapos ito yung lens. My God, ito yung lens, guys. Nahin muna natin yung camera. Oh my God. Oh my God. Ito yung camera niya. Oh my God, ang ganda niya. Grabe, ang ganda niya. Tingnan nyo. Ang gusto ko dito sa camera to, tagalogin natin, is meron ganyan siyang LCD. Gusto ko, kailangan ko ng protection. Tapos, naro-rotate siya ng ganon. Diba? Ang lakas mga vlogger! And then yung battery. Lagyan natin yung battery. Paano kaya ito? Ayun. Lagyan natin yung SD card. May kamahalan din ang SD card, ha. Lagyan natin yung arrow. Ayun. Oh my God. Ilagay na natin yung lens. Ito yung lens niya. Yan, may sign siya na Canon. Ito yung kinagustuhan ko dito sa camera na to kasi pwede kang bumili ng iba't ibang lenses. Yan. And then, takid natin siya. Ayun, click. Nag-click na siya. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ito na siya. Naka-set up na yung camera natin. Lagyan natin ng battery. I-power on natin siya. Paano ba? Nanginginig talaga ako, promise. Hindi ko kalain na ako. Ang ganda niya, sobrang light niya. Ang cute-cute niya. Tapos ang powerful din niya, di ba? Oh my God. Ito yung kinagustuhan ko dito. May paganyan siya. Tapos, tapos pwede kang manood dyan sa ano mo, sarili mo. Makikita mo yung sarili mo. Tingnan natin. I-on natin. Ay, ito pala yung on. Ayun na siya. Oh my God. Set up ko muna to kasi kailangan ng date at saka yung time. So, samahan niyo ako, guys. Ang ganda niya, promise. Hilig ako. Guys, set up ko na tong camera na to. Ang ganda niya, promise. Naiyak talaga ako. Oh my God. Tingnan niyo, guys. Ayan, ang ating camera. Ang ganda niya, promise. Sobrang na-amaze talaga ako dito sa camera. Grabe, ang ganda
ganda niya. Tapos pwede kang mag-vlog-vlog ng ganito. Tapos makikita mo yung sarili mo talaga. O, diba? Oh my God, ang ganda! Oh my God! Ibang-iba siya talaga dito, grabe! Yan talaga! Oh my God! Oh my God, ang saya-saya. Ang ganda niya. Tignan mo. Wait lang. Gagamitin natin itong camerang to. Gagamitin natin yung camera. Itetest natin siya. Ayan. Itetest natin itong camerang to kung maganda siya in fairness talaga. So magre-record na ako, guys. Ayan. Itatry na natin ang ating lens na camera. Wow, ang ganda niya. Natin dito. Oh my God. Nakikita nyo, nakikita ko. Grabe, ang saya-saya. Ang ganda niya. So, bali guys, mga ka-lovers, ang camera na ito is may mic siya dito na pwede mo siyang lagyan, which is napakaganda niya. So, para maganda yung quality ng voice mo. Tapos, may wifi built-in siya para easy to transfer yung mga files at videos. Also, touchscreen yung kanyang LCD. Ito, tapos may pwede mo siyang i-touch dyan. Tapos pwede mo siyang yun, ganyan, i-click, tapos yun. Sorry, hindi ako marunong mag-unbox. Tapos, ang kagandahan kasi nito is hindi siya sobrang bulky, sobrang laki na mabigat dalahin, hindi hassle, hindi siya malaki, hindi siya masikip sa bag mo, parang ganon. Vlogger na ang inyong lingkod. Diba? Ang saya-saya. Pakaganda. Dual pixel daw to dual pixel. Tapos mirrorless na siya, so which is good. Bali itong camera na ito ay nilabas siya noong 2018, which is good. May mga lumalabas din ng latest ng M200. Yung dati ang pinagpipilian ko yung M200 at M100. Kaso, hindi ko siya bet kasi hindi siya napapalitan yung kanyang lens. Kaso yung wala siyang mic, yung Canon M200. Kung isa-search nyo yung Canon M200, hindi siya nalalagyan ng mic. Pareho din ang kanilang ang specs, kaso hindi siya nalalagyan ng mic. So ito, nalalagyan. So yun ang kagandahan doon. Pwede mo siyang i-connect sa Wi-Fi, 24.1 megapixel siya. Tapos pwede mo siyang i-connect sa Bluetooth. Dahil dito is may LCD siya, touchscreen. Tapos nafi-flip yung screen niya, which is good. Pwede ka talaga mag-vlog talagang gano'n. So which is nice. And yan, hindi ako masyadong techy sa pag-unbox, but I love this camera and I hope you enjoy our vlog for today. Dito ko na tatapusin ang aking vlog, guys. And thank you so much po sa lahat ng bumati sa aking birthday. At thank you so much po sa lahat ng mga taong sumuporta at nagtiwala sa akin. And more blessing pa po sa ating lahat. At sana po ay tayo lagi pagpalain ng Panginoon, and spread love po tayo, and always wear your mask and stay safe. Bye mga ka-lovers! See you soon!